Tumi tayo. Sige na nga. Oh, Lince. Oh, Lince. Oh, Lince. Tabi lang, ha? Oh, Lince. Eto. Ah, katabi mo na. Hi, Pangga! Hi, mahal ko! Oras natin, sabihin ko plan. Nako, isang minuto na lang po at sasapit na pang alas dos ng hapon, 1:59 on the clock. Oras na yan, hatid po sa atin ng Palawan Pawn Shop, matatag maaasahan, mapagkakatiwalaan. Ganun din ng AMA Online Education. Level up to college grad and a better life with AMA Online Education. Wow! Ako pa rin po nag-iisang girlfriend mo sa radio. My name is Lindsay. Lindsay, Lindsay, Lindsay. And this is Lihim ng Liham. Lihim, Lihim ng Liham. Ang Lihim ng Liham. Ngayong pang araw na ito, mahal ko, ay hatid po sa atin ng Monea Keratin Blondie Purple Shampoo and Conditioner. Mabibili po yan sa Watson's, Landmark, Mercury Drugstores, and other leading department stores and supermarkets nationwide. Nako, sa panahong to, mahal ko ha, hindi po talaga biro, mahal ko, yung magtiwala ka sa mga brands, sa mga shampoo at conditioner. Lalo na, kasi diba kapag nagpa-bleach ka ng buhok, mahal yun. Kapag pumili ka ng kulay para sa buhok mo, buti kung mura lang yun, mahal ko. Eh, kaso hindi. Plus yung labor pa, mahal ko, diba? So, dapat kapag nagpakulay ka ng buhok, nagpa-bleach ka ng buhok, diba? Aura yung buhok mo. Eh, dapat yung pang-maintain mo na shampoo and conditioner, mahal ko, eh, dapat the best na talaga. Wow. When we say the best, Monea products yan. Monea Keratin Blondie Purple Shampoo and Conditioner. Again, mabibili po ito sa Watson's Land, Mark Mercury Drugstores, and other leading department stores and supermarkets nationwide. Lihim, lihim ng liham. Hello po muna, isang magandang hapon sa lahat po ng mga super active po sa ating text line at the moment. Again, 0936-948-0605. Ate, pa-shoutout naman po sa Team Lindsay, si Harvey May, Divine, Ate Vicky ng Tons Garments. Mula po kay Raul Batas ng Imus Cavite. Hello! Magandang hapon. Ganun din. Hello naman po kay Mark Nueva. Maulang hapon sa iyo, mahal kong Lindsay. Pag-greet man po kami dito sa warehouse ng Filipino Food Favorites. Kay Ma'am Annalyn Perdiguera, si Ma'am July Benigas, at saka si Andas at John Albert. Hello sa inyo. Wow. Magandang hapon. And of course, Lindsay, nakikinig po kami dito mula po sa Paco, Manila. Hello! Pabati naman po and congrats kay Aaron Reyes sa promotion niya dyan po sa third floor. Okay. Ito yung promotion to. Magandang hapon sa inyo dyan. And huy, batiin po natin yung mga nandyan po sa facebook.com/energyfm1067. Ang aga po ni Alisa Gomez de Leon, Nagi Aguilar, si Mary Ann Carrion. Magandang hapon kay Jasmine Ann and kay Randy Paul Torres. Thank you so much for tuning in. Mahal ko, hanggang alas 4 po tayo magsasama-sama dito po sa Lihim ng Liham. At syempre, kung meron kang story na gusto mong i-share dito po sa programa natin, by all means, please do it. Mahal ko, isend mo lang yan. Ako bahala sa dramahan natin tuwing hapon, okay? So, kung meron kang story, may love life o may love story ka na gustong i-share dito po sa Lihim ng Liham, isend mo yan sa email address po natin sa lihimnangliham1067@yahoo.com. Again, mahal ko, lihimnangliham1067@yahoo.com. O di kaya naman kung masyado kang babad sa Facebook, pwede rin naman facebook.com/energyfm106.7 at Lindsay. Lindsay. Ano ba? Lindsay 1067, ha? Lihim, lihim ng liham. Halika na, magkwentuhan na tayo. Masyado nyo na akong binobola ngayong hapon na to. Tatlong minuto, makaraan pa ang alas dos ng hapon. Metro at Mega Manila, 2:03 on the clock. This is Lihim ng Liham. So number 106.7 Energy FM. Pangga, huwag mo sabihin radyo. Sabihin mo! Energy! Lihim, lihim ng liham. Ng liham. Paghanga, pagkayamot, at pagkasabing, damdamin hindi masambing, suyag na may pag-ibig, at walang puwang sa bibig. Iluluha na lang ba o sa liham ilalakip? Here we are, face to face. Lihim, lihim ng liham. Ng liham. Padala na ang iyong kwento sa Lihim ng Liham
1067@yahoo.com. Ang lihim ng liham ngayong araw na ito ay hatid sa atin ng Monea Keratin Blondie Purple Shampoo and Conditioner. Lihim, lihim ng liham, ng liham, ng liham. Kong Lindsay. Bakit ganun? Bakit nga ba hindi patas ang buhay? Bakit kahit alam naman natin na hindi pwede, pinipilit pa rin natin? Ang hirap pigilan ng puso. Kahit na alam mong dehado ka, kahit na alam mong luging-lugi ka, tinutuloy mo pa rin. Sinusunod mo pa rin yung dinidikta ng puso mo. Lindsay, sumugal ako sa larong umpisa pa lang. Alam kong talo na ako. Ako nga pala si Angela. Single mom. Dalawa na po ang anak ko. Single mom ako, Lindsay, kasi 3 years ago, nakipaghiwalay ako sa ama ng mga bata. Hindi kasi kami magkasundo eh. Siya kasi yung tipo ng tao na may sariling mundo. Kahit pa mag-asawa na kami, marami siyang sinisikreto sa akin. Hindi nga pinaparating sa akin. Magugulat na lang ako minsan. Aalis pala siya ng ilang araw. Hindi magpaparamdam, bigla na lang mawawala. Tapos bigla na lang ding babalik. O di kaya naman, may bago siyang negosyo na bubuksan. Malalaman ko na lang ang mga yon dahil sa mga kaibigan namin. O di kaya naman, Lindsay, kapag nalugi na yung binuksan niyang negosyo, ibubunton niya lahat ng galit sa akin. Ang sabi ko, hindi ko kaya to. Mas mabuti pang mag-solo na lang ako kasama yung mga anak ko kesa naman sa nakikita nila na halos gabi-gabi kami kung magtalo. Ayokong makita nila yung hindi magandang parte ng pagkakaroon ng pamilya. Simula nung nagpa siya kaming magkanya-kanya, Lindsay, ako na yung tumayong nanay at tatay sa mga anak ko. Dalawa pa nga yung trabaho ko eh. Madalas iniiwan ko sila sa mga kapitbahay namin. Mabuti na lang at parang pamilya ko na rin sila. Lahat naman kasi gagawin ko para sa mga anak ko. Lahat kakayanin ko. Akala ko, Lindsay, hanggang ganito na lang ako eh. Akala ko ganito na lang yung gagawin ko habang buhay. Sa totoo lang, hindi naman ako nagre-reklamo. Sapat na para sa akin yung mga anak ko. Alam mo yung tanging nasa isip ko na lang, eh kung paano ko sila bubuhayin,
paano ko sila palalakihin ng mabubuting tao. Di ko na inisip yung sarili kong kaligayahan. Eh, ganun yata kapag nanay ka na. Hanggang sa dumating si Kino sa eksena. Sa puntong ito, Lindsay, okay lang na husgahan ninyo ako. Okay lang na husgahan ninyo kami. Kasi alam ko namang mali. Hindi ko kasi napigilan yung puso ko na umibig kay Kino eh. Nagsimula ang lahat sa pakikipagkaibigan. Front desk officer ako sa isang hotel. Habang guard naman si Kino. Hindi mo maiiwasan na mapansin ang tulad niya kasi matikas ang kanyang tindig. Palagi siyang nakangiti. At kapag kausap mo siya, napaka-positibo sa buhay. Nagagawa ko ring ikwento sa kanya yung problema ko sa mga bata. Nagagawa kong itanong sa kanya, Lindsay, kung paano nga ba palakihin yung mga anak ko nang may takot sa Diyos, nang may paninindigan sa buhay. Kasi wala naman silang tatay na pwedeng magturo sa kanila. Bilang lalaki, Lindsay, tinuturuan niya naman ako. Dapat daw kahit papano, disiplinahin yung mga anak ko, lalo na kung hindi tama yung mga ginagawa. Habang bata pa raw, putulin na yung sungay para hindi maging problema sa pagtanda nila. Habang tumatagal, nararamdaman kong hindi na kumpleto yung araw ko. Kapag hindi ko nakikita si Kino. Kapag hindi kami nakakapag-usap sa loob ng isang linggo, parang kulang ako. Akala ko naman nung una, simpleng pagkakaibigan lang yung tingin ko sa relasyon naming dalawa ni Kino. Pero naging mas malapit kami sa isa't isa. Higit pa sa kaibigan. Lindsay, hindi naman talaga siya nanligaw sa akin eh. Pero ang nangyari, napapadalas yung pagkain namin sa labas. Akala ko nga nung una okay lang na magkaibigan lang kami. Pero hindi nagtagal, nahulog na yung loob ko sa kanya. Paano ba naman hindi eh, napaka-gentleman niya. Pinagdadala ako ng gamit sa tuwing magkasama kami. Inaalalayan. At palagi niya akong pinapatawa sa mga simpleng kwento niya. Mababaw lang kasi ako eh. Sa sobrang babaw ko nga, Lindsay. Hindi ko alam kung bakit pero unti-unti ko nang nararamdaman na itong puso ko na matagal nang hindi umiibig. Eh siya na palagi yung hinahanap-hanap. Na itong puso ko, siya na yung gusto. Si Kino na ngayon. Oh,
Lindsay, nagmahal lang naman ako. Minahal ko lang naman si Kino. Hindi ko na naisip na isa nga palang malaking kasalanan ito sa mata ng Diyos at sa mga mata ng tao. Kasi Lindsay, nagmahal ako ng taong may nauna na. Pagmamay-ari na ng iba. Ang katotohanan ng buhay, Lindsay, kasal si Kino. At ang sabi niya sa akin, almost 13 years na silang magkasama. Pero wala silang anak. May problema daw kasi sa matres yung misis niya, kaya kahit anong gawin nila, walang paraan para magkaroon sila ng anak. Umamin si Kino sa akin ng feelings niya May 31, 2017. Wala siyang nilihim kahit na maliliit na detalye. Sinabi niya sa akin lahat. Sinabi niya sa akin na meron na siyang asawa at kasal sila. Ang mali ko lang siguro kasi hindi ko tiningnan yun eh. Pinaliwala ko yung katotohanan dahil alam ko na sa araw-araw, sobra ko siyang mahal. Gusto ko siyang palaging makita. Gusto ko palagi ko siyang makakasama. Napakabait kasi. Napaka-caring. Ma-effort. Tapos lahat naman ng tungkol sa kanilang mag-asawa, kinikwento niya sa akin. Mabuting babae daw yung asawa niya. Masarap magluto, maalaga, maasikaso. Pero Lindsay, ang pinagtataka ko lang. Kung ganun kabuti yung asawa niya, almost perfect para sa kanya, eh bakit nahulog pa rin yung loob niya sa akin? Bakit sunod pa rin siya ng sunod sa akin? Ang sabi ni Kino, sinubukan niya naman daw pigilan yung sarili niya. Ganon din naman ako eh. Pero mahirap. Hindi namin kaya. Hindi ko kayang baliwalain yung text messages niya sa akin, yung mga tawag niya sa akin. Kasi nasanay kami na nandyan kami para sa isa't isa eh. Lalo pa, Lindsay, nagtatrabaho lamang kami sa isang lugar. Palagi kaming magkausap, palagi kaming magkasama, sabay kumain. Hinahatid niya pa ako pa uwi. Hanggang sa gumrabe na nung tumagal. Dumating na sa point na may nangyayari na sa aming dalawa ni Kino. Hindi lang isang beses, dalawa, tatlo, kundi napakaraming beses na, paulit-ulit. Hindi naman namin maawat kasi hinahanap-hanap na. Umabot na sa punto na sobrang mahal na namin yung isa't isa. Damang-dama ko yun mula kay Kino. At dahil sa pagmamahal na yun, nagawa ko na rin siyang ipakilala sa mga kapatid ko, sa mga kamag-anak ko, sa mga anak ko.
kasi napalapit na yung loob ni Kino sa mga bata. Sobra niyang mahal yung mga anak ko. Hindi lamang ako. Masarap sa pakiramdam, Lindsay, na may lalaking nag-aalaga sa'yo. Yung tanggap ako. Lalo na tanggap yung nakaraan ko. Pero sa sobrang pagmamahal ko sa kanya, ayokong dumating sa punto na ako pa yung mas matapang kesa sa asawa niya. Alam ko sa sarili ko na ayoko nang dugtungan tong pagkakamali na to. Kailangan kong itigil. Ang ginawa ko, Lindsay, nag-resign ako sa trabaho. Umalis ako, nagpakalayo-layo ako. Kasi gusto ko nang makaiwas sa kanya. Hindi ko sinabi kay Kino yung mga plano ko. Bigla na lang akong nawala. Nagpalit ako ng number. Umuwi kami sa probinsya kasama yung mga anak ko. Alam ko kasing susundan niya ako sa tinitirahan ko kapag nabalitaan niya na nag-resign ako sa trabaho. Tapos hindi na niya ako matawagan. Siguro sasabihin ng iba na ang tapang mong babae. Na ang lakas ng loob ko. Pero ang totoo niyan, mahirap. Sobrang hirap. Alam mo yung nasanay ka, nakaharap mo siya araw-araw. Nasanay ako sa mga tingin niya. Yung mga mata niya na parang ako lamang yung nakikita. Nasanay ako sa boses niya, Lindsay. Pero alam ko naman na hindi tama ang lahat ng to. Alam ko na kailangan kong tigilan. Alam ko na kailangan kong talikuran ang lahat. Kahit pamahal na mahal ko si Kino, kailangan ko siyang tigilan. Nung ako ay iwang mo, kumunaw ang daigdig. Pagkatanging sa'yo lamang ang aking pag-ibig. Ngunit sa pagdaan, sa paglipas ng taon, ang pusong sugatan sa wakas ay nag-ilong. Nang biglaing sa iyong pagbabalik, pangitip na damdamin ang puso kong natinig. Ang tamis ng pagsinta at init ng halik, ang ibig madama. Nalang patawarin kami ng itaas sa mga kasalanan namin ni Kino. Nagmahal ako sa hindi inaasahang panahon at pagkakataon. Sobrang minahal ko si Kino.
sa sarili ko na hinding-hindi ko siya malilimutan hanggang sa pagtanda ko. Mahirap ipaglaban ang taong pagmamay-ari na ng iba. Sana maintindihan ninyo ako. Alam ko namang mali. At handa akong itama ang lahat ng to, kahit alam kong masakit para sa akin. Mahal na mahal ko si Kino. Sobrang mahal na mahal ko siya. Say, alam ko rin kasi na hindi niya kayang iwan yung asawa niya para sa kasiyahan niya. Ayaw niyang makapanakit ng ibang tao, lalo na yung walang kasalanan at walang masamang ginagawa sa kanya. Uulitin ko, mabuting tao ang asawa ni Kino. Kaya ako na ang tumapo sa pagkakamali naming dalawa. Pasensya na. Nagmahal lang naman ako sa hindi inaasahang pagkakataon. Naging masaya ako. Naging masaya kaming dalawa sa paraan na hindi katanggap-tanggap para sa ibang tao. Hindi ko na alam kung paano pahaharapin ang bukas nang wala si Kino sa tabi ko. Pero dahil gusto kong itama ang lahat, kakayanin ko. Kakayanin ko, Lindsay. Hindi iiwan, magsasama habang buhay.
Lindsay, hanggang dito na lamang ang kwento ko. Muli, ako si Angela at ito ang lihim ng aking liham. Lihim, lihim ng liham, ng liham. And when I hold you in my arms, I promise you, you're gonna feel a love that's beautiful